Ayun na. Mami Susi, thank you dumating na kayo yung kay Julie. Ayun, dalawa. Yung isa. Oh, dalawa kanya. Ano pa, may lipstick daw yun eh, dalawa. Ayun, may lipstick pa. Wow, yung isa yung akin. Oh, dalawa kay Julie, oh. Wow, yung akin. Oh, ayan na. Ay, naku, kaganda. Buksan mo, tanggalin mo. Uy, kaganda naman. Pang birthday ko. Thank you, Mami Susi 50. Thank you. Hala, ang ganda. Ang ganda. Hala, kaganda. Thank you, Mami Susi 50. Napakagandang regalo naman yan. Thank you. Wow. Kay Julie rin, oh. Kay Julie, oh. Thank you. Dalawa kay Julie sapatos at dalawang lipstick pa. Oh, ang ganda, oh. Thank you, Mami Susi 50. Marami. May lipstick pa, dalawa. Oh. Ayun na. Mami Susi, thank you dumating na kayo yung kay Julie. Ayun, dalawa. Yung isa. Oh, dalawa kanya. Ano pa, may lipstick daw yun eh, dalawa. Ayun, may lipstick pa. Wow, yung isa yung akin. Oh, dalawa kay Julie, oh. Wow, yung akin. Oh, ayan na. Ay, naku, kaganda. Buksan mo, tanggalin mo. Uy, kaganda naman. Pang birthday ko. Thank you, Mami Susi 50. Thank you. Hala, ang ganda. Ang ganda. Hala, kaganda.